Dalawang palapag na commercial building ang itatayo ng Swiss Care Foundation sa ginanap na groundbreaking ceremony nitong March 7 para sa mga kapuspalad na Pilipino dito sa Barangay Malabanyas, Angeles City. Ayon sa foundation officials at project officers, ang gusali ay magkakaroon ng flexible classrooms, workspaces at roof deck na gagamitin para sa community activities, training sessions at iba pang espesyal na programa. Doing for many years, 10 years, over 10 years in the Philippines, La Rose Noire Foundation. We are so happy, all of us, Roger guys, Evan Wong, Richard Wallace and myself, to be able to help the beautiful Philippines. Layunin ng pasilidad na palawakin ang oportunidad sa edukasyon at trabaho sa pamamagitan ng skills training, livelihood workshops at professional development programs upang matulungan ang mga benepisyaryo na makakuha ng marangal na hanapbuhay. Idinisenyo ang gusali bilang multipurpose learning hub na may meeting areas at collaborative workspaces. Magbibigay naman ang roof deck ng karagdagang open space para sa mga pagtitipon at community-based activities. Give back to the community here. We are really looking forward to have an excellent center here so that many young active Filipinos can come here train with us. Ang foundation ay sister organization ng La Rose Noire Foundation na kilala sa scholarship programs para sa mga nais maging pastry chef, baker at barista upang mabigyan ng oportunidad sa food and hospitality sector. Smile from the Filipinos always stay with us. And all of you have a big heart, so do we. We have a big heart to help the community here. So many more years to come. The message will be that this new school will change many years. It will change many lives for years to come. Inaasahang matatapos ang proyekto sa loob ng mahigit 1 taon at magsisilbing sentro ng edukasyon, pagsasanay at employment programs para sa mga komunidad sa Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.